Pinoy Bus Driver TV. Oh, sinaling! Water ka ng umaga. Dito sa Ilabangan, Samar. May natin si Pitanos. Sabino, ano yun? Kaya siguro kami walang pasayro. Ano yun? Pitanos pa. Walang pasayro na. Dalawang pinapasalamin ng musil. Ayaw na pa. Harus pa tayo, pulis na tayo. Ilabangan, Samar. Saan ka po, sir? Saan ka ako? Wala, hindi na ito na. Eko pa rin eh. Hindi mo na. Ayan. Yata ko lang ang kunin mo. Gusto kong bila na. Pag sinasag pa kunin niya. Makakataw eh. Dito tayo. Ayan yun. Oh, yun.
Picnic na lakad lang ako. Tapitin ka sa nalapad sa baba. May pakubuhan mo ng marami. Nasa ako lang sa doon. Tawad. Ito tayo. Ayaw yung puno yun. Ay, sa patugtuga. Patugtuga. Sa patugtuga. Ha? Sa patugtog. Cellphone. Ay. Ayun lang. Ay, video ko. Oo. Okay. Go. Oh. Okay. Oh, sige. Oh.
Balay. Wala na one way. It's there. Mga karas. Bawang.
miércoles mo pala kaya, ano? Na-workers na eh. Ayaw na sa mag-show, mag-show, tama. Okay. Labo. Ato.